Hello mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog Kitchen. So today, we're cooking a very simple dish. We call it chicken afritada. Lami. Lami sa Tagalog is masarap. Okay, sa Bisaya is lami. Nami, jud. Okay. So, ano lang siya, simple dish. So, testingan natin. So, first time ko magluto nito. Bali, eksperimento. Okay. So, natutunan ko to sa aking great grandmother. So, let's do this. Okay, get on the road. So, here's our ingredient for the chicken afritada. Okay. Most important, we need chicken. Okay. After that, we also have garlic, onions, bay leaves, black pepper or white pepper, calamansi or lime, 6 tablespoons of soy sauce, 1 tablespoon of fish sauce. We also have green peas, pang texture lang siya. Then bell pepper, potato, carrots, of course, tomato sauce, 200 grams. And then, para special, lagyan natin ng pineapple. Hilig ako ng pineapple, no? So, ito yung pineapple syrup niya. Okay. Also, we need chicken broth. So, kung wala kayong chicken broth, pwede rin kayo gumamit ng tubig. Lagyan nyo na lang ng chicken cube. We also need olive oil. Let's go and start. Okay guys, so this is how we cook the chicken afritada. Okay, first step, kailangan muna natin marinate ang chicken. So, meron tayong chicken dito, 1 whole chicken, kinat ko na yan. So, lagay natin ang soy sauce. Then, lagay natin yung pineapple syrup para masarap. Then, lagyan natin ang lime. Pwede rin kayong hindi maglagay ng pineapple syrup. Ako, sayang naman yung pineapple syrup niya. Kaya, nilagay natin. So, pikain natin ito. Then, lagay natin yung lime. Ganyan lang. So, marinate natin. Yan. So, ilibit natin siya ng for about 15 to 30 minutes. So, set aside natin siya. Ito yung marinated natin. Dito, lulutuin natin siya. Okay, pag mainit na yung kawali, lagyan natin ng oil. Lutuin muna natin yung carrots. Stir fry lang natin. Hindi importante yung lutong-luto yung carrots mo. Kasi yung half cook lang. Ganyan. Kasi mamaya lulutuin din natin dito. Ito na yung carrots, pwede natin ayun niya matapos. Sunod natin yung potato, pero binabad ko to sa tubig para hindi siya mangitim. Galit natin yung water, mantika sa may suka. So ako sa tubig lang. So nakita mo medyo golden brown na siya. Sakto lang. Kaya natin siyang so, now, pwede natin lutuin yung marinated chicken natin. Half cook lang. Ayan. Nice. From the word na afritada,
fry, so kailangan natin prito muna yung chicken. Pag medyo golden brown na siya, okay na siya. Okay, now natin yung apoy. Kaluto ng manok, mag-isa na tayo ng sibuyas. Iwan na itong konti para itong garnish at bawang. Yan, pag medyo mag-isa na yung sibuyas bawang nyo, pwede nyo na ilagay ulit ang chicken. Yun. Release at here. Lagyan natin ang yan. Lagyan natin konting chicken stock. Tapos ilagay na rin natin yung minarinate natin. Ilagay na rin natin yung bay leaves para daon ng laurel para bumango. At ang fish sauce para lumasa. Haluin natin yung bagya. Make sure naka-submerge yung chicken. Pagkatapos nito, hindi nyo na pwedeng haluin yan dahil madudurog yung chicken. Steam it another 10 to 15 minutes. Okay, after 15 minutes, yan. Mabango na. So, pwede na natin ilagay yung carrots tsaka potato. Iwan lang tayo ng konti para pang garnish. Then, pwede na rin natin ilagay yung pepper. Tapos haluin. Yun. Haluin natin para pumantay. Huwag nyo masyadong haluin para hindi masira or madurog yung chicken. The purpose ng piniprito natin yung chicken para hindi rin siya, yung half cook siya, para hindi siya madurog. Then, we can put the pineapple also. Itong pineapple, pang dagdag lang siya ng texture. Pwede rin kayo hindi maglagay, depende sa inyo. Yung iba naglalagay, ako gusto ko maglagay kasi mas masarap. Ayan. Yung iba naglalagay rin ng hotdogs, ako purely ganyan. Tapos kulian ulit natin ng another 10 to 15 minutes. 5 to 15 minutes. Pakuluin ulit natin. Tapos dyan, pakuluin ulit natin ng another 5 minutes. Yan. Pagkulo, pwede na natin patayin. Ito na yung ating chicken afritada. Wow, looks yummy. So here are dish. Chicken afritada with pineapple. So here's a dish, the chicken afritada with pineapple toppings. So that's it. Titikman na natin.
The best. So for more cooking session, just visit my YouTube channel, VisLog channel, and then don't forget to subscribe and like. So see you next time. Bye. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification.